Ayan, good morning, good morning. Ayan, isang mapagpalang umaga po sa atin lahat. Ayan, welcome back sa akin channel. Ayan, nandito tayo ngayon guys sa lugar ni Romeo Katakutan dito sa Mexico, Pampanga. Ayan na. Ito po ay isang lugar na napakaganda na dinarayo po ng lahat. Talagang namang makikita mo sa paligid is maganda naman talaga. Ayan, nandito pa lang tayo sa may entrance, sa may gate. Papasok tayo sa loob. Ayan. Nakarating din sa wakas. Nawala na yung aking taga-video ba. Yan, napakalakas ng hangin. Nakaka-relax yung kanyang lugar. Okay, 1, 2, 3. Sa may ibon. At magduyan ka dyan, oh. Ayoko. Isa duyan. Hey, good. Yan mga idol, lumarampa na si Bicolana Vlog. Dito yan sa Idols TikTok, Pandapa, Pampanga. Sige, may mga tao dyan kanina. May mga tao dyan kanina. Sure ka? Ha? Sige. Oh. Puno mo na. Naka-video, ano, hindi pa kinakat. Sigurado ka? Sige. Pumasok ka doon at papasok ako. Ikutin mo yung kuan. At ayan na nga, sobrang nag-enjoy talaga kami. Kaya naman, ayan, si Bicolana pa-relax-relax lang. Ayan, at nagmamando sa kanyang taga-cameraman. O diba, buti na lang, medyo malamig yung ulo ng aking cameraman. Kaya sunod-sunuran naman siya. At napakaganda ng flower niya. Ayan, sobrang nakakatuwa talaga dito. Marirelax ka talaga. Ayan. 1, 2, 3, photo to ha, photo.
Ibigay ba natin? Hindi na okay na ho. Salamat po. Yung babae naman maghawak. Oo nga, ikaw mo. Kanya na kanya si... 1, 2, 3. Isa pa. Ang dambuhalang sandok. Salamat po. Kasi nga lang po kung Ito lang okay. ata. May manok pa. Tula o